maluwas na. Sa may harangin Tukan. sa Pure Gold. Yan sa... Si Ilaan niya. Oo. Sunod na sira. Awaton man yun. Pag una ko doon sa iyo, mas. Silok lang na yan ng bata. Ngayon naman si Loren. Papay nagkupod. Nga rin daw kay binayaan ko na Sino? papay. Lao. Okay, may sasakyan nun baga. Oo. Oo. Nanalion sa pagsakay sa taxi. TLC ko noon eh. Oo. Sige, gusto mo? Oo. C6 ko noon. Wala kong naman din sa Pure Gold. Wala tong ko na sa Pure Gold. Ito na lang sa may gasolinahan. Sa McDo? Traffic pa. Baka daw, na-traffic ko. Traffic ho, traffic. Abutan pa niyo kami kay traffic ho. Oo. Friday eh. Oo, pati din na gabihan gising siyang tao. Kaya nasundan na rin ako siya kaniya. Ang train. Sa opisina.
Turtle. Ha? DLC na daw. Ha? DLC na daw makita. Dito na? Hindi, sabi ni Claudel doon na daw mag-remodan. Ah, dito na. Yan sa City Hall, mama. May ilaw. Ito, naka-open. Kita mo hindi? Ito, City Hall, MCO. City Hall ng Taguig. Wow. Ano pa kung matapos ang dami. Kami ngayon sa TLC Park. Sa Taguig. Pai. Ayan. Ka-short po lang. Kita nyo naman mga kapatid, entrance pa lang. Libre lang po pumasok dito. Sumama sa mga jamming sa aming live band. TLC Park, City of Taguig. Papasok tayo. Tingnan natin kung ano pa mga makikita natin sa loob. Sa ating priority. At kung kayo naman ay Ano ka? Pagpasok mo, tatatakan ka. Yan. Ha? Dito na tayo, nakapasok na tayo. Yan. Oh, kita nyo naman yan. Oh, ganda. Ayan, sa mga mahilig sa ilaw. Punta kayo dito, libre lang. Ayan, dami ilaw, mga kapatid. Yun, no? Galing. Galing nyo ha. Oh, dito lang po yan sa Taguig. Libre lang yan, libre. Walang entrance. Ayan, nag-i-enjoy yung mga chikiting. Ayan, may train. Oh, di ba? Pa, kami naman. Yun, oh.
Paz, Pinarota de Jesus at ang Pinota Liwanag sa Teatro Incorporated sa Sali ng Musical Culture Center. Naway masayang lahat sa ating palabas. Maligayang Pasko sa ating lahat. Laging tandaan, think big, dream big, love again. Maraming salamat po. O di ba may patren pa, libre lang yan. Libre sumakay. Bago ba may bayad? Hindi, joke lang, wala.
so depressed when